Naghahanap ka ba ng bagong phone pero may budget na kailangang sundin? Alam kong mahirap maghanap ng smartphone na magandang specs pero mura daming options sa market at minsan nakakalito na kung alin ang pipiliin. Pero huwag kang mag-alala akong bahala sa sayo. Sa video na ito ipapakita ko ang top 5 na best smartphones na hindi lalagpas sa 10,000 pesos. Ito ang perfect guide para sa mga gustong mag-upgrade ng smartphone pero limited sa budget. Panoorin mo din hanggang dulo dahil baka ikaw na ang manalo ng 100 smart load. Sa top 5, andito ang Infinix Hot 40 Pro. May 6.78 inch LCD Full HD+, 120Hz refresh rate, Android 13 OS, Helio G99 processor, 108 megapixel main camera, 32 megapixel front camera, 5,000 mAh battery at 33 watts charger. Bagay sa'yo to kung mahilig ka sa photography, selfie at light gaming gaya ng ML at COD Mobile. Ito din ang pinakamura sa ating listahan. Mabibili ang 8GB RAM at 256GB storage sa presyong 7,329 pesos. Para sa ating top 4, andyan ang ITL S23 Plus. May 6.78 inch AMOLED 3D curved screen Gorilla Glass 5, Android 13 OS, t 616 processor, 50 megapixel main camera, 32 megapixel selfie camera, 5000 mAh battery at 18 watts charger. Mare-recommend ko to kung ikaw ay naghahanap ng poging smartphone at mas madalas kang manood ng movies sa Netflix, YouTube, mag social media at mag selfie. Mabibili ang 8GB at 256GB sa presyong 7,849 pesos. Sa ating top 3, ito ang Infinix Zero 34G, my 6.78 inch full HD+ Plus, 3D curve AMOLED 120Hz refresh rate, Gorilla Glass 5, Android 13 OS, Helio G99 processor, 108 megapixel main camera, 50 megapixel selfie camera, 5000 mAh battery at 45W charger. Sobrang balanse ng specs nito. Bagay sa iyo kung ikaw ay nagva-vlog, mahilig sa photography, madalas kang manood ng movies, social media at kaya din nito ang light to medium gaming. Ito din ang pinakamahal sa ating listahan. Ang 8GB RAM at 256GB ay may SRP na 10,299 pesos. Kung kailangan mo nga pala ng gaming earphone, subukan mo itong ginagamit ko. Sobrang sulit dahil may dalawang microphone na pwede mong tanggalin yung isa. Sobrang ganda ng tunog, lalo na sa games, music at pangkol. Ilagay ko na din yung link sa description. Sa top 2, andito ang Tecno Poba 5 Pro. May 6.78 inch Full HD+, IPS LCD, 20Hz refresh rate, Android 13 OS, Dimensity 6080 processor, 50MP main camera, 16MP selfie camera, 5000mAh battery at 68W charger. bagay sa iyo to kung mas priority mo ang games dahil mas malakas ang chipset nito kumpara sa tatlong na una. Ito din ang may pinakamataas na charger sa ating listahan. Mabibili ang 8GB RAM at 256GB sa presyong 9,549 pesos. Kung gusto mong manalo ng 100 smart load, siguruduhin lang na mag-subscribe at sagutin ang question na to. Ipiliin ko ang dalawang winners at i-announce ia ko sa next video. Para sa ating number 1, ito ang Vivo IQ Z8X. 6.64 inch IPS LCD 120Hz refresh rate Android 13 OS Snapdragon 6 Gen 1 processor 50 megapixel main camera 8 megapixel selfie camera 6000 mAh battery at 44W charger Kung ang priority mo ay games, ito ang nababagay sa'yo. Dahil sa lahat ng nabanggit ko at sa presyong 10K, ito yung may pinakamalakas na processor. Kasama pa nito ang mataas na battery para sa magdamagang laro. Mabibili ang 8GB RAM at 128GB sa presyong 9,976 pesos. Alala lang, hindi to nilabas globally kaya naka-China ROM pero magagamit mo to sa Pilipinas. Ilagay ko na yung mga link sa description kung saan mo to mabibili pati na din ang best of the best smartphones ngayon yon. Huwag kalimutang mag-subscribe kung nakatulong at nakitaan mo ng value ang video na to.